At gawa lang nung Ebon Buru ting anak at talbay niya yung proseso nung mga nano bang mabiyasa kayo nung bisa kayong inegosyo ini. Ayan, kukuha lang yung Ebon, fresh na fresh. Kalugal da bagyang buldit da ring bibi. Ebon bibi ang gamitan ali Ebon itik. Okay. Philip yung Uling nga naklareng gawa ay ning gamitan tamong gabon. Uray niya o karal da ring may kolektang Ebon bibi. Apin nga dending gawon. Siyempre para mas exciting kareng anak kailangan natin dita ka pa mamyalong yan no. Lasawan da king gamat da naburing-buri da rin anak karaining pamaggabon. At ini naman yung gamitan tamong asin para maging malat yung gabon na gagamitan tamo. expert chicken. Siyang Ilalaro mo lang eh. Tandaan. Alay mo. Hindi na ako. igayo ka niyan. Ihalo. Meros. Meros mo na, kamay nyo na. Huwag kang kukuha sa ayon. Huwag kang kukuha sa ayon. May halong yamig dahil eh. Ayaw mo, kumuha naman mo. Kinukuha niya lang, tapos tatapon niya lang. Wala yung asin. Saan napunta yung asin? Paano ba? Yung ano? O, i-confirm nyo kung ano. Confirm nyo kung nandyan pa yung asin. Tikman nyo. Hindi. Alisin niyo, alisin niyo, alisin niyo. I-ano nyo muna. Mix. Mix. Nalalang natin lang na nag-ano. Ano, medyo magastang yung ano, na dahil Ika na, kasi ika. ano. No. Secret sa color din. Kulang pa ng tubig. Ano na yun? Buga-buga. Ang ano, gaspang. Gusto ko cover kita. Lahat i-cover niyo niyan. Say niyo muna. Cover niyo, cover. Kahit hindi niyo cover na cover, okay. Cute to eh. Para magka... Dali na. Sige, parte mo. Ang dami mo rin naubos, sabi ni tatay mo. Nakailan ka? Oh, tumakas na yung tatlo ah. Sayang, huwag ka na makialam. Magbanlaw ka na ng kamay. Bando ko na. Ilagay niyo na lahat ito dun. Para hindi sayang yung ano. Kaya mas maganda kung nasa... Kaya lang, kaya kang bata makuha na. Kaya. Ay, nakulit niya. Bigyan mo muna sa akin bago mo lalagay. Ano sa akin? Huwag pa. Sayang na. Unang white. Pay tayo yung 15 days na. Bakit? Pantay daw kilawang dagis. 15 days siya kanya na yan. 15. Mata kung papanduluan. Ano checking tayo mo? Lumalaro ba? May langis-langis? May basa-basa na. Ito siya. Alam ko yan, marami ng dati. Alam mo dati,